Hi guys, welcome back to aking YouTube channel. Ako nga pala si Yas, and for today's vlog, napadaan ako dito sa mga kambing. Yun, daanan ko kasi ito papunta ng at pauwi ng bahay, galing ng opisina. Maganda yung panahon ngayon, mukhang uulan, medyo makapal-kapal yung ulap. Baka mamayang gabi o bukas may mga pag-uulan. Yan, maganda lang yung panahon, malamig. At ayun guys, thank you for watching. Hope you like this short video. Namasyal lang ako ng konti kasi napakaganda ng panahon para mamasyal sa labas. So, I hope you like this video. Kung di ka pa nakapag-subscribe, ay mag-subscribe ka na para sa sunod na mga videos ay ma-update kayo.